Sige, Sarah. Sarah. Libre. Libre ko. Ay mo, iba na ito mong mangin ba? Libre na ko ha. May garasip ko. Salamat sa kayo kapinta siya. Nabon mo na. Hindi na. Aw, amo may utang na. Wala kayo din, sir. Wala, sir. Ikin maayo ni Sarah Mingo. Yes, sir. Sir, isa na rin. Maayo yung mingot, sir. Ano, chip? Try ka na, chip. Ano na mo? Chip, try. Tara, guys! Tinood daw. Dili. Sige, siguro. Awa pa na chip. Ata. Ilangan ka siya. Ah? Ilangan ka siya. Yan na, ipabasa mi. Gusto kayo magbinawa? Ipabasa mo mi. Hindi. Chip, sinarap ko nagpabasa na. Resa sa gabi. Ayan. Na. Kana, pas. Umapot, ma. Naintarang na rin. Tas ko sa DTR, agency. Dapat mamay-trigger ka. Si Sarah, rin ba nga siya bibig? Ito ng ikwarta. Naadibilin ba? Sumani ba? Di kayo lagi ni Sarah yung kuya ito eh. Kuya ito ni Sarah ba, anak? Yan. Kung yung visa. Ano ba yung makapit? Ba, yun awa ko kayo ba? Ha? Ayaw good? Hindi ka sa box rin siya. Ha? Ayan, kita ngayon na. Yan. Yan, pag-ipani. Sarah. Barangay. Eh, Sarah. Huwag yun ba? Pag-ipani. Paraham na nung tara. Hindi ako eh. Okay. Nang check lagi. Doda ko rin yung doha ha. Surprise! Alam ko sa counter ko. Ano nga rin? Bali, Maria. Yung Malaysia? Si Malaysia. Katawa, let's check Ay, yung sabi balik ng mo daw, sa... kapit na. Katawa pa ako, balik mo din. Dapat ko anak ka ng burger? Ay, ano? Oo, nagkayo rin ko siya. Chip! Nasa na dito? Sige. Ano na? Ano ba? Nakaisa ka? Kuya. Sneakers. Dili. Sabi natin, no, pag-ibig ka Sarah? Nag-ibig ka na Sarah? Pila na ba na buwan eh? Oo, may nagkamistarya, pero kami matalito yung luso, ay kwarta. Uso, murang taon. Murang taon, soba. So, Program ka na ako, so, lukay. Ito ka ako, suso. So. Ako yun mo, magkadayan galing mo. Okay lang, kada lang. Ha? Diyos ko. Ipog ko. Wala, di ko na puti. Kuya,
Agapan mo. Kita ka lang daw ni Chip. Pag-islit ako. Chip, balik ko to Chip. Balik ko to ba? Program. Kaya bagong mga ay Ha? Bago Ano, bagong ano ba? Nasa di ba? Ay, bagong giyata sir ba? Ano yun ito? Ay, kanit. Ay, kung ano siya kani, butang ninyo sa katong sa para i-punching ninyo. Dira? Kapilit. O bago ba yan? Lamig, no? Pagkalit ko. Palit ka kay palit na nagas. Brown sugar lagi na kamahalan. Like, ilang rambut ko ba? Wala may kita na ako. Ano yung itanawan niya? Paliman. Pagkalit sir, gawin sabi. Ito na sa ubos niya. Asa na banda na yung gabi. Terus Kalit sa gabi. Bangon ni sir. Ato gilit na lang. Ano yan? Kaya ay, di mahal na, di mahal. Mahal na lagi sir. 30 na ba?